Like a Hellcat! Ayun! Nandito na naman tayo. Ako pala si Dudong Nantoy at muling nagbabalik sa channel na ito. Pero bago tayo mag-proceed sa main purpose ng video na ito, uh, nais ko munang i-invite kayong lahat sa mga bago pa po dito sa aking channel na mag-like, share, at the same time, isubscribe na rin para updated kayo sa mga bagong videos na aking gagawin. So, sa video na ito guys, uh, ituturo ko sa inyo or i i-share ko sa inyo ang tips kung paano ma-monetize ang inyong channel within 24 hours. So, maniniwala ba kayo guys na ang channel ko na dudung nantoy ay na-monetize within 19 hours. So, panoorin natin to guys para maniwala kayo. So, ito guys, ipapakita ko sa inyo ang proof na namonetize ako sa loob lamang ng 24 hours. Actually, hindi talaga siya umabot ng 24 hours. So, ito siya guys. So, kung mapapansin nyo, August 4, meron akong screenshot kung anong oras, ay anong araw ako nag achieve ang aking 4,000 which watch hour. So, tingnan natin ang details. Ayan guys, so August 4, 10.29 a.m. So, actually, hindi ko pa talaga yan siya inapply agad or hindi pa ako nag-apply agad. Hinintay ko pa mag-update ang YT kasi alas 12 nag-update ang YT ng WH. Hinintay ko siya mag alas 12, then alauna na talaga ako nag-apply for monetization. So, tingnan natin sa email. Ayan. Tingnan natin dito sa email. Ayan. So, August 5 siya. August 5, na-monetize na ang aking channel. So, approve agad. So, tingnan natin ang details. Ayan, guys. So, August 5, 7.21 a.m. So, di ba guys, hindi siya umabot ng 24 hours na monetize ang aking channel. So ano ba ang ginawa ko? Ano bang ano bang discarte ang ginawa ko kung bakit hindi umabot ng 24 hours ang paghihintay ko para ma-monetize ang aking channel. Actually guys, dalawang paraan ang i ko sa inyo kung paano ma-monetize ang inyong channel within 24 hours. So katulad ng sinabi ko, itong paraan na ito ay inapply apply ko mismo sa aking channel. So ayun guys, pinakita ko mismo sa video ang ebidensya or pruweba na nagpapatunay na na-monetize ang aking channel within 19 hours. Hindi siya umabot ng 24 hours na paghihintay. So yung iba nga guys, umaabot ng tatlong araw, isang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo, at yung iba umaabot pa ng buwan bago mamonetize ang kanilang channel. So guys, dito guys, dalawa lang ang ituturo ko sa inyo para mabilisan tayo. So I think itong paraan na ito ay napaka-effective at naging ano siya sa akin, naging uh, effective efektibo siya sa channel ko. Ayun guys. So ang unang paraan guys ay yung paglilinis ng inyong channel. So, paano ba maglinis or linisin ang inyong channel? So, meron akong dalawang paraan paano linisin ang inyong channel. Ang una ay remove or i-private mo yung mga re-upload videos. Yung alam mong video na hindi sa'yo. Ayun guys. Aminin man natin guys, noong nagsisimula pa lang tayo, hindi natin alam yung mga policy ni YouTube. Kaya, upload lang tayo ng upload ng mga video na hindi sa atin. Kasi ang ala, sa alam lang natin na itong video na ito ay baka mag-trending. Pero guys, tandaan natin, hindi lahat ng mga video nag-trending, ang kanilang channel ay monetize Kaya guys, i kung meron kayong ganon, meron kayong mga re videos, i-remove niyo siya or mas maganda guys, i-private na lang. Tapos, pangalawa. Uh, remove copyright claims and copyright strike. So ano ba ang pagkaiba ng copyright claim sa copyright strike? Ang copyright claim guys ay ito yung ginamit natin mga music tapos yung merong nauna na nag upload na mga video na nag claim ang may-ari tapos yung copyright strike guys is yun yung merong may-ari na nag report sa video mo at nag-take in action siya at nagpasa siya ng content ID niya, nag-email siya kay Lulo, nagreklamo siya na sa kanya yung video. Yun yung ano, yun yung pagkaiba ng copyright claim at saka sa copyright strike kung hindi ako nagkakamali. So guys, yun. Kung meron kayong mga copyright claims or kung nagamit kayo ng mga music, guys, pwede niyo yan siya i-mute or pwede niyo siya i-private lahat yan pero guys, before kayo mag-ano guys, maglinis ng inyong channel or mag ano, remove ng mga video guys, make sure na hindi pa kayo nakaabot ng 4K watch hour. Kasi guys, babawasan din yon kung halimbawa ipaprivate nyo yung mga videos or i-delete nyo or i-remove -re nyo, mababawasan din ang inyong watch hour. So make sure na hindi pa kayo nakapag 4K watch hour or make sure na lumagpas ng 4K watch hour ang inyong watch hour bago kayo mag-remove ng inyong mga re-upload videos or yung mga copyright claims or copyright strike. So guys, ang copyright strike guys, kailangan talagang i-delete yung video na yon. Pero usually talaga guys, si YouTube na mismo ang nag -de delete Actually, meron din akong ganyan na experience. Merong nag-isang isang channel na nag-report sa aking channel at uh, ano siya, nag-claim siya ng, sa kanya yung video kaya nagkakaroon ako ng copyright strike. In-email ako ni Lolo. Tapos guys, ito yung pangalawang paraan guys. Paraan to kaya sa yung inexplain ko kanina, is paano yung linisin yung dalawa na to. Ito naman guys is paraan to, Pang pangalawa at last na ito siya guys. Napaka-effective nito guys. Upload your original video. So guys, kung nandito na naman kayo sa YouTube guys, wag na kayong mag mangupya ng mga video. Ang gawin niyo lang guys, gumawa kayo ng sarili niyo yung video. Kahit alam nyo walang views yan, ang importante meron kayong videos na mai-upload at saka magiging active yung inyong channel. So, upload original videos guys. Itong dalawang paraan lang guys, ito lang yung ginawa ko sa aking channel. Una, nilinis ko lang yung aking channel bago pa man ako naka 40 watch hour. Pangalawa, nag-upload lang ako ng aking mga original video guys. So maniwala kayo sa hindi guys. Pinakita ko na sa inyo ang ebidensya or pruweba na na-monetize ang aking channel within 19 hours. So 'di ba? Napakabilis or isa siguro ako sa napaka mga YouTuber or I'm not hindi ko pa masabi sa akin ng sarili na YouTuber ako kasi bago pa lang ako na monetize eh. So isa siguro ako sa mga mabilis na na-approve or na-monetize ang aking channel. So 19 hours lang ang aking paghihintay. So, I hope guys, ito guys, itong mga tips na ito ay mai apply nyo rin sa sarili nyong channel. I hope meron din kayong natutunan kahit papano sa aking channel guys. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito guys, once again, huwag nyong kalimutan i-like, share, and then don't, don't forget also to subscribe my channel. And click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na aking gagawin. I hope guys nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video na ito guys. God bless po sa ating lahat and make sure na healthy tayong lahat para patuloy tayong lalaban para sa ating channel. Ayan guys, ingat po.